So boss, ito na. So inumpisan ko nang i-check to. So may observe lang ako habang nagpapandar ako dun sa loob. So tinis ko tong apat na coil tsaka apat na injector. So ang bilis tumas nung coolant temperature. So binuksan ko. Walang tubig yung ating reserve. Walang coolant, ayan o. As in zero yan. Zero ang coolant. Ito parang walang laman. Try lang natin. Ito yung tap water muna dito. So sana may laman. Pero tingin ko wala kasi ang bilis uminit doon. Nag ano agad siya, nag 82. Ayan o. Walang tubig. Walang kalaman-laman. Samantalang nakakulant pa to. Ayan pa muna. Yung pitchil natin. Lampas kalahati yung ano. Ang nabawas. Ayan na. So, puno na siya. Babawas pa naman. So try natin. So sana nalagyan nila to ng tubig kasi nagbaklas ko ng evaporator tsaka may ano na siya oh. Bumulwak. Dapat walang bulwak to. Ayan oh. I-bleeding muna natin. Tapos nawala na yung knocking na malakas na nalagyan natin ng tubig. Maaari kasi nag-trigger din yung ano, electronic na coolant sensor. So yan, may lumalabas talaga oh. So, bibleeding lang muna natin. Ayan. Tuloy-tuloy na yung ano, gula. So, bibleeding muna natin. Baka kulang lang sa bleed. Bumulang ganyan at nagbawas. Kaya natin daragdagan. Ayan. Sana mawala yan. Ayun na naman yung knocking nyo. Bumalik na naman. Tingin lang natin. Talaga nawawala. May knocking kasi doon eh. Yan. Antayin lang natin bumukas yung kanyang fan. So pagbukas ng fan, ibig sabihin bumukas na yung thermostat. Tsaka ito magsisirculate. Antayin lang natin. Dito malamig na malamig yung tubig. Ano. Tuloy-tuloy talaga yung bula niya.
pa naman gumana yung ating fan. Kaya natin gumana. So bumubukas yung kanyang fan. 96 and nag 94, 93, yan nag 91. Antayin natin siya na tumaas ulit. Ayan, so nag aircon tayo, pumalya siya. Ayan, naging palyado yung idle natin, nagda-drop. Ayan ayan, tapos nawala. So temperature natin 18. So check na lang natin. So naitakbo na natin, mainit na yan. Tapos nilagyan na yung reserve nilagyan na rin natin. So ngayon, ayan, meron pa rin siya. So yari talaga. Ayan dapat wala yan. So kanina pa tayo nagbi-bleeding. Bini-bleed na natin. So dapat yan wala na, So mukhang nadali talaga yung ating makina. Ayan tuloy-tuloy. Fan natin hindi pa yan umiikot. Yan. Tuloy-tuloy yung kanyang pressure. Mukhang nadali talaga. So yari tayo. So ang ginawa dito is nagpa-aircon lang. Tapos sa tingin ko hindi nasalinan ng tubig. Tapos ginamit nila Ayan na nangyari. So nung ginamit kasi nila, nagtaka sila, biglang pumalya, tapos nag-knocking na. So kaninang umaga, pag check ko nga, walang ang tubig Tapos naglagay ako. Yung isang pitchil natin puno yun, ubos. So ito na nga ngayon. Ayun ang lakas. Nadali talaga. So hindi tayo nag-aircon. Ingat sa para uminit talaga siya. Ayan. Talagang kumukulo na. Ayan umaangat talaga. Tuloy-tuloy talaga siya. Yan. So hindi pa tayo na kontento dito. Binila natin ang imbudo para ma-check. Ayan talaga, tuloy-tuloy. Antayin natin gumana yung fan. Pero meron na tayong 30 minutes na na nag-check. So talagang nasira yung ating cylinder head nito o yung gasket lang. So sana gasket lang. Masama kasi nito pag nabingkong yung cylinder head. Nakikita nyo naman tuloy-tuloy. Lakas. Grabe. So naapektuhan talaga. Yan boss, kanina pa tayo nagbi-bleeding. So hindi talaga nawala. So ayan. Kahit hindi natanggal yung thermostat kasi yung thermostat nandun sa baba. So ang pressure nang gagaling sa cylinder head dun sa upper hose. So nandun naman yung thermostat. So matik talaga dun galing. Ayan boss, malakas pa rin yung bubbles. Kumana na yung fan, bubbles pa rin siya. Thermostat nasa baba, wala dun sa itaas. So hindi pwedeng yun ang magiging dahilan. Tahimik na. Binunot ko lang isa-isa para lumabas yung check engine doon, yung 4 na injector. Tapos
Nung lumabas, binunot ko na, binura ko na, ayun, tahimik na. Pero yung tubig natin, ayun pa rin. Ah.